Hello everyone, welcome to a new video. Sa lecture na ito, pag-uusapan natin yung tinatawag na mediation analysis. So ano nga ba yung mediation? Kailan nga ba ito gagamitin? And I think meron tayong mga audience ngayon na kaya nasa video na ito kasi gagamit sila daw ng mediation sa kanilang research. So sana makatulong itong lecture na ito both sa mga wala pang idea about sa mediation at doon sa mga gustong magkaroon ng refresher dito sa approach na ito kapag tayo ay nagsasagawa, no, ng mediation research. Okay, so let's get going. So ano nga ba yung mediation? Kailan ba namin siya ginagamit? Kailan ba natin siya dapat gamitin? Ano mga klaseng research problem yung kaya niyang sagutin? So una, para saan ba ito, no? So psychologists often conduct research to establish whether and to what extent one variable affects another. Yan naman talaga yung dahilan kung ba't natin ginagawa yung research, no? Ano ba yung epekto ng depression sa sleep quality? Ano ba yung epekto ng optimism sa pagiging happy ng isang tao? However, the discovery that the two variables are related to each other is only one small part of the aim of psychology. Kumbaga, kung mapatunayan nga natin na related yung mga problem ng tao sa school sa kanyang overall anxiety, generalized anxiety, or sa kanyang sleep quality problems, we are barely scratching the surface. Marami pa tayong hindi alam. Hindi natin alam kung bakit ito exactly nangyayari. Ano ba yung explanation nito? Meron ba mga pumapagit ng variables dito? Yan yung mga magandang tanong. Kaya kailangan natin ng deeper understanding para ma-comprehend yung process. So yes, A may lead to B, A may be related to B, pero bakit yung A ay related sa B? Yun yung tinatanong natin minsan. So say for example, sa mga organizational researchers o doon sa mga nasa IO psychology, alam natin na yung training ay posibleng magdulot ng mataas na job satisfaction. O kunyari, teacher ka, nag-training ka sa paggamit ng online classroom, tapos naging masaya ka kasi nagagamit mo yung skills mo. Pero minsan isipin natin, medyo malayo. Or kung hindi man medyo malayo, mapapatanong ka bakit? Anong kinalaman ngayon ng training sa job satisfaction? O ngayon nag-train ako, bakit ako magiging satisfied sa trabaho ko? Ano ba yung eksaktong nangyayari? So ang mediation, ginagawa natin dyan is, nag-investigate tayo kung meron bang mga pumapagit ng variables. Say for example, ito magandang hypothesis ito, magandang model. Pwede nating sabihin na yung mga teachers or mga empleyadong nag-undergo ng training, tumataas yung kanilang self-efficacy o yung feeling nila na kaya nilang gawin yung mga bagay-bagay. At alam naman natin, kapag mataas yung self-efficacy mo, magiging masaya ka rin sa buhay mo or sa trabaho mo. Hence, nakagawa tayo ng isang mediation model dito kung saan naniniwala tayo na kapag nag-training ka, posibleng tumaas yung job satisfaction mo dahil tumaas yung self-efficacy mo. I hope nakasunod tayo doon. Kung hindi man, meron pa ako isang example. Ito yung aming model nung nag-research kami nung kami ay undergraduate. Ito ay na-publish sa Antorcha Journal ng Kolehiyo de San Juan de Letran. So, for those na gustong basahin itong study na ito, available ito sa academia. No? Ayan. So, sa research na ito, yung aming tiningnang mga variables ay, yung bang resilience, pagiging palaban ng isang tao, nagdudulot ba siya ng gratitude o yung pag-appreciate natin sa buhay? Medyo malayo, no? Anong kinalaman ng pagiging palaban mo, matatag mo sa gratitude? Particularly sa mga PWDs. Ito, yung research namin tungkol sa mga PWDs. So, tinignan namin yung konsepto ng post-traumatic growth. Pag sinabing post-traumatic growth, ito yung kapag merong trauma o hindi magandang nangyari sa'yo, instead na mag-succumb, instead na ikaw ay makaramdam ng mga hindi magagandang mga psychological disturbances, may mga taong nag-grow dahil sa trauma na ito. Actually, may mga na-interview kami ng PWD, sinasabi nila, siguro hindi ako ganito kasaya ngayon kung hindi nangyari sa akin yung disability ko. Well, that's quite surprising kasi minsan expected natin kapag yung tao ay may disability, siya ay malulungkot, siya ay madidisappoint. Well, normal lang naman ito. No? Pero may mga tao pala na nakakaranas ng growth. Kung hindi nangyari ito, hindi ko matututunan ng mga bagay na ito. That's why, etong mga resilient na PWDs na ito,
mataas yung appreciation o yung gratitude nila sa buhay kasi nag-grow sila. Sa simpleng salita, yung pagiging resilient o palaban nila, matatag nila, nagdulot ito ng growth, no? Ng post-traumatic growth. At ang ending, ang naging ultimate outcome niya ay mas lumalim yung pag-appreciate nila sa buhay. Okay, so nakagawa na naman tayo ng mediation model. Resilience is related to gratitude because of post-traumatic growth. Siya yung pumapagit ng variable. Okay, so ano ba yung itsura ng mediation model kung tatanggalin natin itong mga actual variables na ito? Well, para siyang ganito. The independent variable is related to the dependent variable, but at the same time, tinitingnan natin kung may pumapagitna bang mediator o tulay. At sa statistical terms, ito yung mga terms na ginagamit dyan, ay yung mga symbol nila. Yung relationship ng independent variable at ng dependent variable, ito yung tinatawag na path C or path C prime. Mamaya papaliwanag ko yung ibig sabihin yan. Yun namang relationship ng IV at ng mediator, yun yung tinatawag na path A. At yung relationship ng mediator at ng DV, yan yung tinatawag na path B. Okay, so meron tayong tatlong paths na titingnan. Yun bang IV mo, related siya sa DV mo? At bukod doon, yung bang IV mo ay related sa mediator mo? At yun bang mediator mo ay related sa DV mo? Sa disclaimer, i-discuss ko sa presentation na ito ay yung tinatawag lamang na simple mediation model. Dahil meron pang mga ibang advanced mediation models katulad po nito. Ayan. Ito yung ginamit kong model sa isa sa mga studies na na-publish ko, no? The relationship of academic engagement tsaka flourishing. Tapos ang mediators ko, 3. Autonomy, competence, and relatedness. You can search that on my Google. You can open that, no? Just search my Google Scholar account, no? Makikita nyo itong research na ito for free. So ito, ang tawag naman dito, parallel mediation. Kaya parallel, meron kang 3 mediators na tinitingnan. O pwedeng 2 lang, or kahit ilan na pinagsasabay-sabay mo. That's what you call parallel mediation. Meron din naman mga ganitong models. Pag sinabing pag ganito naman itsura, di ba marami siyang mediator. Ito, pupunta dito, tapos papunta sa life satisfaction. Etong si academic stress, papunta sa thriving, papunta sa life satisfaction. Ang dami, di ba? Ang tawag naman dyan, sequential mediation. So, it takes practice para magawa niyo yung mga ganitong klaseng analysis. Ayan. And sa pagsulat ng title, ito yung tip ko, no? Ito yung aking sariling style. I-mention ko muna yung IV at DV. Academic engagement predicts flourishing. Ayan. Tapos, second part ng title, nilalagay ko kung ano yung mediator or mediators ko. Ayan, the mediating role of psychological needs. So, you can search about this study online so that ma-access ninyo at magkaroon kayo ng sample study na pwede ninyong gawing basis. So, ito po ay parallel mediation. Ayan, ganito po yung ginamit ko na model for that study. Anyway, going back. Ano ba yung mediator? Define natin, no? A variable may be called a mediator to the extent that it accounts for the relationship or the relation between the predictor and the criterion. Yun nga. Kapag walang mediator, ganyan yung itsura niya. X is related to Y. Pero kapag may mediator, X is related to Y, and at the same time, tinitingnan natin, yung bang X at Y ay pinapaliwanag ng M. Specifically, yung bang X related sa M at yung bang M ay related sa Y. So yung M, ito po yung mediator, yung X yung IV, at yung Y yung DV. Ayan. So i-breakdown natin yan isa-isa, no? Una, sa mediator, meron tayo nung tinatawag na, ayan, before ka mag-conduct ng mediation analysis, katulad ng pinakita ko, una, kailangan mo muna establish yung relationship ng IV at DV. Yan yung tinatawag na path C. Ibig sabihin, establish mo muna na related yung X at Y before ka mag-investigate ng mediator. Ang tawag dyan ay total effect. By the way, sa mga familiar na sa mediation, ang tinuturo ko ngayon ay yung tinatawag na the Baron and Kenny approach. Yung Baron and Kenny, ang tawag din dito parang old school approach sa mediation. Actually, obsolete na siya. Pero kaya ako tinuturo para next time kapag ituturo ko yung Preacher and Hayes approach, mapansin nyo na mas madali na pala yung mga approach ngayon. Pero kaya ko ito tinuturo para makita nyo kung saan ba tayo nanggagaling. At mahirapan kayo intindihin yung Preacher and Hayes kung hindi nyo muna naintindihan yung Baron and Kenny.
No? Okay, una yung total effect, no? The impact of IV to the DV without the mediator. So before anything else, establish mo muna yung total effect. May impact ba yung X sa Y? At ang tawag dyan ay path C. Yun namang nasa baba, no, ayan, path C, the total effect of X to Y. Yun namang nasa baba, yan yung mediation model. Ayan. Makikita na natin yung path A, path B, at path C ulit, pero may kuwit, no? Di ba? Iba na itsura ng path C. Ang tawag dyan ay path C prime. Ano yung pinagkaiba ng path C prime sa path C na nasa taas? Mamaya pag-usapan natin. Una, ano yung path A? When we say path A, ito yan, the impact of IV to the mediator. Pag path B, the impact of the mediator to the DV or to Y. Yan yung path B. Ano naman yung path C? Path C is the impact of IV to the DV with the mediator in the model. Ang kaibahan niya, yung path C prime is, sinasama mo na sa analysis mo si mediator. Pero kapag, ang tawag ay C prime, yun yung pronunciation niya. No? Yan yung tawag dyan, path C prime. Ang kaibahan niya sa path C, yung kanina, is that wala ka pang mediator doon sa analysis mo. Pero sa path C prime, nakalagay na sa analysis mo si mediator at usually, mas malaki yung path C kaysa sa path C prime. Sa path C prime, usually lumiliit na yung effect niya. Ayan. But anyway, sa mga hindi nakasunod sa part na yon, just let me bring you some good news. Doon sa tinatawag na makabagong approach sa mediation o yung preacher and haze, ay hindi na usually hinahanap yung path C. Ayan. Ang hinahanap na lang is yung path A, path B, at path C prime. Kumbaga, sabi nga nila, ito daw, pag-establish ng total effect, yung kanina, ang tawag na obsolete na daw yon, hindi na siya pinapractice nowadays. Pwede ka na daw dumiretso sa ganito. Yan. Anyway, so sa mediation model, meron tayong dalawang pathways na titingnan. Yung tinatawag na direct path. Kapag sinabing direct path, yan yung yung linya na yan. X to Y. Yan yung direct path, also known as path C prime. And we also have the indirect path. Pag sinabing indirect path, ito yung path A multiplied with path B. Ibig sabihin, kung ano yung kinalabasan ng X to M at ng M to Y, imumultiply mo para makita mo yung indirect effect niya. Ayan. Yung path C prime, ulitin ko lang ulit, yan yung direct. No? Kung itong nasa baba, yan yung direct. Yung itong pataas at pababa, no, yung A and B, yan naman yung indirect. So, paano natin masasabi kapag may mediator, ano ba talaga, kapag may mediation, ano ba talaga yung tinitingnan natin? Yung bang path C prime o yung path A and B? Actually, ang mas gusto natin na significant dyan, dapat yung path A and B o yung tinatawag na indirect. Kasi kaya ka nga nagme-mediator para makita mo kung yun bang mediator mo ay may ine-explain ba niya yung link sa X tsaka sa Y. Ayan. Ang goal natin, dapat significant, yung path AB mo, also known as the indirect path. Ayan, para masabing merong mediator. So, following the approach of Baron and Kenny, ano ba yung mga nirecommend nilang dapat gawin, no? Ayan. Sabi nila, magra-run ka muna ng simple regression from IV to the mediator, from IV to the DV, and in the last analysis, yung IV tsaka mediator ay pareho mo nang isasalpak sa analysis para makita yung impact nila doon sa dependent variable. No? May babaguhin lang ako ng konti dito. Actually, I'm not following the conventional steps. Uunahin ko muna yung number 2 bago yung number 1 because in my experience as a teacher, yun pong mga students, nalilito sila kapag inuuna yung IV to mediator. So, para madali yung usapan, inuuna ko muna yung IV to DV. So, medyo mag-deviate ako from the conventional steps dito. Ayan. So, ano ba yung... By the way, before we proceed, sana meron na kayong background on regression. Kung wala pa, meron din ako mga videos about regression na pwede ninyong panoorin. I suggest na i-check nyo muna yon before you proceed with this video. Ayun. Kasi yung mediation ay based din naman siya sa regression analysis. Tinitingnan niya yung impact ng mga variable doon sa isang outcome variable. No? So, sige. Following the steps of Baron and Kenny with few changes, ano ba yung mga hypothesis ko? Ayan. Ang aking mediation model,
optimism, yan, yung kanyang dependent variable ay happiness. Ibig sabihin yung bang pagiging optimist ay nagpe-predict ng pagiging masaya. At ang aking mediating variable ay flourishing. Ito po yung well-being. Yan. O kaya yung pagiging, ito yung wellness no, on different areas in life. So, ang gusto nating tingnan sa sample mediation model na ito ay, yun bang pagiging optimistic sa buhay ay nagdudulot ng wellness sa iba't ibang area ng buhay? Kaya ito ay nagdudulot ng happiness. No? So, ito yung aking mga hypothesis. Hypothesis 1, optimism predicts happiness. Hypothesis 2, optimism predicts flourishing. Ito yan. And hypothesis 3, flourishing will mediate the relationship between optimism and happiness. So, paano natin yan gagawin? Ang una nating itetest, let's do this step by step, ay yung number 1 muna. Optimism predicts happiness. So, para magawa natin yan, ay magra-run tayo ng isang simple regression analysis. Yan. So, sa simple regression analysis natin, ang ginawa nating IV ay yung optimism at ang ginawa nating DV ay yung happiness. Hindi pa natin tinitake into account si flourishing. Optimism to happiness muna tayo. Okay? So, nakita ko sa aking analysis na naka-paste dito sa aking lower right, no? Sa lower right ng ating screen, na merong yung optimism. No, tingnan nyo, ano yung estimate niya, di ba? Positive 1.29. Oh, ibig sabihin, meron siyang impact na positive. Tapos tingnan natin yung p-value kung significant ba. So, less than 0.05, specifically less than 0.001. Ibig sabihin, may positive na impact yung optimism sa happiness. In other words, yung mga taong optimistic ay happy, masaya. Okay, so, ang suggestion ko sa inyo para hindi kayo malito, dapat may scratch paper kayo. Tapos, lalagyan nyo ng parang ganyan. Optimism to happiness, ayan, 1.29. Meron siyang positive na impact, no, yung optimism to happiness. Meron siyang positive na impact, no, from optimism to happiness. Kapag mas optimistic ka, ikaw ay mas masaya. And ganito yung write-up ko in APA format. The results revealed that optimism is, dapat nga walang also, no? Sige, let me just make some quick changes here before we proceed. Okay, ayan, na-revise ko na, no? Optimism predicts happiness, and once again, ang impact natin ay 1.29 with a p-value of less than 0.001. Since walang negative sign, it means positive yung impact, or dapat may background ka na rin on correlation about this one for you to understand this. So once again, nilagay natin sa taas ng ating ayan, no? Nilagay natin yung 1.29 dito sa optimism to happiness para may reminder tayo na positive yung relationship ng optimism at happiness. Okay? So, ito yung aking write-up. No? The results revealed that optimism positively predicts happiness. Nilagay ko yung kanyang estimate, no, na 1.29 na nanggaling nga dito sa ating table at yung p-value na less than 0.001, which means significant yung kanyang impact, no. So now that okay na tayo sa optimism to happiness connection, mag-proceed tayo sa hypothesis 2. And to remind you about hypothesis 2, ang ating hypothesis 2 ay optimism predicts flourishing. So ito naman yung tinitingnan natin, optimism predicts flourishing. So sa aking analysis using the software, particularly I use Jamovie kasi yung Jamovie free, tapos pwede ka mag-mediation analysis. Ayan. Nakita natin sa ating analysis na yung optimism, ang impact niya sa DV na flourishing ay 5.48. Positive na naman kasi walang negative sign. Tapos yung p-value niya significant. Ayan. So, pwede na natin yan ilagay doon sa ating diagram sa taas. Ayan, yung 5.48 ay nasa diagram na. Ayan. So, ano yung write-up ko naman dyan? The analysis showed that optimism is positively associated with flourishing. Ibig sabihin, yung mga taong optimistic, sila rin ay nagfo-flourish or nakakaranas ng wellness sa iba't ibang area ng kanilang buhay. Okay. At sa final analysis, 'di ba, meron pa tayong dalawang missing dito, yung B o yung impact ng flourishing to happiness at yung C prime, yung impact ng optimism to happiness. So ano yung gagawin natin para ma-solve natin itong dalawang missing, no?
Ang last na gagawin natin ay magra-run tayo ng isa pang last na regression analysis, multiple regression, kung saan yung DV natin ay happiness at yung IV natin ay dalawa, flourishing tsaka optimism. Yeah, so ni-run ko sa software, tapos ito yung kinalabasan ng analysis. Ayan. So makikita natin yung impact ng optimism sa happiness ay 0.82 at yung p-value niya ay less than 0.05, so significant ito. At yung impact naman ng flourishing sa happiness ay positive din, 0.08. Tapos ang p-value niya ay less than 0.05 na naman. Ibig sabihin, pareho nilang pinipredict positively yung happiness. So isa-substitute na natin. Since yung impact ng optimism to happiness ay 0.83 or 0.826. Ayan, dito natin siya ilalagay, optimism to happiness. At yung impact ng flourishing to happiness ay 0.08, so dito natin siya ilalagay. So, sa ngayon pa lang makikita na natin na yung mga taong optimistic ay may mataas na chance na maging happy. At bukod dito, yung mga taong optimistic, nagpo-flourish or nakakaranas sila ng wellness sa kanilang life. And yun yung dahilan kung bakit sila nagiging happy. Okay? So, meron na tayo isang mediation model, no? At significant yung ating mga results. At ito yung write-up ko for the last part, no? To test for mediation, both optimism and flourishing were entered as predictors. The multiple regression analysis results showed that both optimism, ito yung kanyang mga coefficients na significant, and flourishing, significant na naman, predicted, or to be exact, positively predicted happiness. The IV and the DV, the IV and the mediator accounted for 53.6% of the variance in happiness. So, sir, saan mo nakuha yung 53.6? Yan yung R squared doon sa last na regression, sa last part, no? Sa pinakahuling ginawa. Ano po ba R squared? Like what I told you, kailangan may background ka na sa regression. Pag sinabing R squared, ilang percent ng DV mo yung pinapaliwanag ng mga predictors mo, ng mga IV mo, kasama na yung mediator. Ayan. So, ibig sabihin, 53% ng happiness ay pinapaliwanag ng optimism at flourishing. Well, malaki-laki na yon. Ayan. So, ano kaya magiging itsura ng ating full write-up? By the way, for those who are asking, pag sa diagram nakita natin, sa research tatlong asterisk, ibig sabihin niya significant at less than 0.001. Kapag isang asterisk lang, less than 0.05 yung significance niya. Kapag walang asterisk, ibig sabihin, usually, wala siyang significant na impact. Wala silang significant relationship. Ayan. So, last part, no? Actually, ito obsolete na ito. Hindi na ito ginagawa ngayon. Pero for those who are wondering or for those na gagamit ng Barn and Kenny approach, at least alam nyo, no? Ito yung tinatawag na anong klaseng mediation. How to tell if there's mediation? Sabi ni Barron and Kenny, if both variables are still significant in the last analysis, yung ginawa natin, hindi ko pa tinatanggal sa lower right, ang tawag doon ay partial mediation. If only the mediator is significant, kung flourishing lang yung significant sa last na analysis, at hindi yung optimism, ang tawag diyan ay full mediation. At sa last part, if only the IV is significant, or if both are not significant, kumbaga si mediator ay walang impact, no, doon sa DV, ang tawag doon no mediation. So, ayan. So, paano natin malalaman kung partial or full? Sa last analysis, tingnan nyo yung p-value. Pareho bang less than 0.05? Well, it appears so. Ayan, 0.01 at 0.03. Ang tawag sa na-attain natin ay partial mediation. Pero kung sakaling yung optimism ay hindi na significant, tapos yung flourishing significant siya, ay mediator natin si flourishing, ang tawag doon full mediation. Marami magsasabi na mas maganda raw yung full mediation kaysa sa partial mediation. Pero like what I told you, sa Preacher and Hayes, actually hindi na siya masyadong pinoproblema or nire-report ng mga researcher. And i-discuss ko yun next time. No? Ayan. So, eto po yung ating last part, yung ating full write-up ng results.
Pero before natin i-report lahat ng results, kailangan may listahan kayo, no? Una, meron na tayong path C o yung total effect. Again, yung total effect, ang impact ng optimism sa happiness without the mediator in the analysis. At yan nga yung 1.29. Yan. Tapos, yung path A, yung 5.48, yung path B na 0.08, at yung path C prime o yung direct effect, ibig sabihin yung relationship ng optimism to happiness habang kasama si flourishing sa analysis. Yan yung 0.83. Yan. Tapos, ano naman yung tinatawag na indirect effect? Kasi nga, di ba kanina pinag-usapan natin indirect effect. So, paano natin makukuha yung indirect effect? Well, if you remember our discussion earlier, yan yung tinatawag na path AP. Ibig sabihin, i-multiply mo yung path A at yung path B, yung 5.48 at yung 0.08, para makuha mo yung indirect effect. At ito yung kanyang naging product. 5.48 times 0.08 is equal to 0.44. Yan. Mamaya makikita nyo paano natin yan i-report in APA format. At yung R squared sa last analysis, like what I showed you earlier, is 53.6. Yan. Tapos, sagutin mo yung tanong, no? What kind of mediation was observed? Was it full mediation or partial? And in this analysis, since parehong significant, this is what we call partial mediation. So for the last part, here is my write-up sa isang APA format na paper. Ayan. A series of regression analyses were utilized to determine if flourishing mediates the relationship between optimism and happiness. First, it was observed if optimism predicted happiness without the mediator, aka total effect. So the B is 1.29 with a p-value of less than 0.001. Yan. There's also a significant positive relationship between optimism and flourishing. Yan. And yung coefficients, linking the IV and the mediator. In the final analysis, it was shown that flourishing and optimism both had significant positive impacts on happiness. The results suggest that flourishing mediates the link between optimism and happiness. And the indirect effect, once again, ay kapag minultiply mo yung path A at yung path B at yun yung product natin, 0.44. So, ba't hindi na lang B yung symbol but AB? Well, some would say okay lang yung B. Sabi naman iba dapat daw AB, no? Well, ang sinusunod ko na lang yung AB, no? So, sir, paano malalaman kung yung path AB ay significant? Actually, may isa pa akong hindi nabanggit dito. Well, kasi nga obsolete at hindi na ginagamit ang Baron and Kenny, may tinatawag sila na Sobel test. Pero hindi ko na yun i-cover kasi nga yung aking mas nakagawian ay yung tinatawag na Preacher and Hayes approach na ituturo ko sa next video. But anyway, so optimism and flourishing accounts for 53.6% of the variance in happiness. And since both IV and mediator were significant in the final regression analysis, it can be said that partial mediation was observed. Ayan. And to close this video, ayan. Ayan. Review lang tayo ng mga natutunan. The impact of IV on the DV without including the mediator as the predictor, ito yung tinatawag na total effect. The impact of the IV on the DV through the mediator, yan yung tinatawag na indirect effect. And then finally, the impact of IV on the DV with the mediator included as a predictor, that's what you call direct effect. Ayan. And in the next video, mas magtuturo ako ng mas madaling approach sa mediation na isang analysis lang yung kakailanganin. I hope you learned something new in this video, and I hope that we will see each other again next time for another video, and hopefully maituro ko, may discuss ko yung tinatawag na the Preacher and Hayes approach. Thank you for listening. See you next time.